Mahina po kamo sa Bicol. So sa video po natin ngayon ay dito kami ngayon sa Sorsogon City na isa ng first class province dito sa Bicol. Ayan guys, talagang napakaganda po dito sa Sorsogon City at nandito po ako ngayon sa Sorsogon Boulevard dito sa Sorsogon City. At maganda po dito mamasyal dahil talaga namang napakalawak nitong Sorsogon Boulevard. Yan guys, oh. So maganda din po dito magpasyal kapag gabi dahil marami rin po ditong ilaw. Ayan, oh. Sorsogon City. Shout out po sa lahat ng mga taga Sorsogon City dyan. At doon po sa bandang iyon ay madalas din po doon po yung mga daungan ng mga bangka na mga nangingisda. So maganda pala dyan guys mag-abang ng bangka dahil baka sakali mabigyan tayo. Maganda dyan, magpasyal-pasyal ka na. Pwede ka pang makahingi sa mga nangingisda. Ayan guys, mega shout out po sa lahat ng mga taga Sorsogon City. Napakaganda po dito sa lahat ng mga gustong magpunta dito. Maganda po dito mamasyal dahil marami din po silang tourist spot dito sa Sorsogon City. Kaya naman isa na silang first class province dito sa Bicol. At ito guys, yung nakalagay dito sa may boulevard ng Sorsogon City, ang Rompiolas Sorsogon City. Di ko alam guys kung bakit tinawag itong Rompiolas. Ayan guys, so napakaganda ditong mamasyal guys. Pwede rin kayo dito mag-jogging. Salamat po kaninyong amin at ingat po palagi.